Kasi gusto kong i-rest yung aking boses. Kaya dapat may ibang magsalita. Wait lang ha. Hindi ko makontak. Sorry. Siguro nasa labas ito. Oo. Wait lang wait lang po. Oo. Anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Ayan, nagre-ring siya. Hopefully ay clear. Hi, Ma'am Delia Villanueva. Good evening po. Ayan. Buti na lang na ang dami kong tinatry na i-reach out na mag-share ng kanilang magandang experience sa paggamit ng ating product. Ikaw yung nahagilap ko ngayon. Super busy kayo dyan, ano? Opo, ma'am. Oo, mukhang marami kayong pa-order. Meron din po, ma'am. Oo, ito. Oo, sa mga listeners kasi natin, ito si Ma'am Delia Villanueva. Ito yung sinabihan na ng doktor, lifetime ang gamutan. Grabe, babad sa katawan ang kanyang, babad sa synthetic drugs yung kanyang katawan. Pero yun, buti na lang, merong nag-share sa kanya ng ating produkto at ngayon ay nawala na yung kanyang mga mga iniinom, yung mga iniinom niya na mga gamot, o di ba? Oo, Ma'am Del, para sa benefit ng mga ng mga listeners po natin. Oo, kahit narinig ka na rin minsan nila, wala namang masama kung ulit-ulitin natin kasi yung mga tao Yes, talaga po. every time na nagpa-program tayo ay iba-iba naman yung ating mga listener. Pero ito si Ma'am Delia, taga Bakakay, di ba Ma'am Del? Yes po, ma'am. Taga-Bakakay po ako sa Bunga po. Bongga Bakakay Albay na Opo. ikwento mga sa kanila Ma'am Del uli, ilang ano yung edad mo nang nagkaroon ng sakit? 7 years old po, ma'am. 7 years old. Yes po. Oo, ano yung specific na sakit nyo po? Ano po, ma'am? Bali, rheumatic heart disease po. Yung Rheumatic sabi ko. heart disease. Opo. 7 years old ka, umiinom ka na ng gamot? Yes po, yun na po yung start ko ng gamot na nagiinom ako. Bali, tatlo lang yun yung umpisa man eh. Bali, yung multivitamin saka yung sa puso talaga. Tapos yung tumatagal, dumadagdag din siya habang tatagal kasi dumadami din yung sakit ko. Oh, totoo pala yun na usually nag-umpisa sa mababang dosage, later on ay may dagdag. Oo, which is nangyari sa iyo mula 7 years old ka, anong edad na yung nakilala mo yung ating CMD? Ano na po ako, ma'am? Nasa 35 years old na po. Nasa 35. 2008. Yes po, ma'am. Pero nung in-mama sinare sa akin, hindi talaga ako nagdalawang isip na i-try. Oo. Remember na ako noon. Pero naisip mo ba na ito na pala yung kasagutan na nasa yung mga problema sa kalusugan? Yes po, ma'am. Kasi actually natakot din naman ako nun kasi pataas yung gamot ko. Tapos padagdag ng padagdag yung mga sakit ko. Kasi marami ng komplikasyon eh. Oy, Pero talaga. nangalan ako sa buto. Basta marami na po siya, ma'am, bago ako nag-CMD. Oo, bali ilang taon kang umiinom ng gamot bago mo nakilala si CMD? Mga siguro, mga 20 plus. Pero 33 na taon ako nag-take ng CMD. Kasi hindi ko naman, 33. ng gamot po, 33 years ako nag-take ng CMD. Kasi hindi naman ako ang kusang nagtanggal ng mga gamot ko. Habang nag-CMD po ako, may gamot na binabawas ito. Yung natitira, yung iniinom ko. Kasi ang last niyang tinira, yung B-complex. Tapos yung VS natin, hindi ko na yun iintindi. Kasi nga, sa CMD pa lang sabi ko, okay na ako. Pero may B-complex pa ako. Kaya lang, parang nakita ko sa doon, kasi may book na akong binili 2009, pero hindi ko inintindi. Kasi nga, sabi ko, user lang ako. Iinom lang ako. Pero hindi pala siya hanggang doon lang. Oo. Siyempre, di ba? Oo, Ma'am Del, pag maganda yung nangyari sa iyo, makukonsensya ka talaga na tahimik ka lang. Hello kay Brother Peewee at Ma'am Remy Faustino. Diyan sa Catanduan si Brother Peewee, batchmate ko yan. Diyan naka-base sa Sorsogon City. So Ma'am Del, nung ikaw nag-take ng ating CMD, ilang days ba, weeks or buwan bago mo na naramdaman na may pagbabago? Yung
ma'am, parang kasi hindi ko, reaction pa hindi ko naman po kasi alam. Yung first week, saka yung pinakauna ko talagang inom, hindi ko kinaya. Tinapon ko yun, yung isang Tinapon? baso na may 20 grams. Opo, ma'am, kasi hindi ko talaga, yung lasa niya, ayaw ko. Tapos, sabi ko, bakit ganun ang lasa. Tapos, inulit ko siya ulit ng mga 1 week. Kasi, nag-trigger ulit yung ko. Dahil hindi naman ako nag-aati ng mga seminar or tinigil ko ulit. Pero after a week, sabi ko, sayang naman. Kasi, pa yan, ma'am, 1,350, di ba po, ma'am, yung registration, pero si MD lang. Oo. Sabi ko, ang mahal naman ito. Pero sabi ko, Lord, kung ito talaga ang makakagaling sa akin, ituloy-tuloy ko po ito. At yun, nung isang buwan kong kaiinom, na siya, parang nag-okay siya. Tapos, kasi, nag-take, may, yearly check-up ko dyan sa atin sa Albay. Ngayon, nung nag-check up, for the first time po, at the age of 35, sabi ng doktor sa akin, normal ang ECG ko noon. Tapos, pero hindi ako nagkukwento kay Doc na yung nagiinom ako ng CMG. Pero yung secretary, tago. sa akin. Oo. Kasi sabi niya lang iniinom mo. Sabi ko, sinasabayan ko po ng CMG. Kaya nagbabawas si Doc. Pero hindi ko sinasabi nga. Kasi sabi ng secretary, ayaw naman ni Doc yung ganyan. Hindi rin ako nagsabi hanggang ngayon. Hindi niya alam. Oo, actually, ang last kong check-up, 2013 eh. tagal na. Yes po. Oo. Pero ngayon, Ma'am Del, lahat ng mga nararamdaman mo noon, kumusta na ilang taon ka nang umiinom ng ating produkto? Na po ako, ma'am, nasa 13 years na ako umiinom po. 15? 13. 13. Kasi 2008, opo, 13. Oo. May iniinom ka pa bang gamot sa ngayon? Yung synthetic na drugs? Wala na po, ma'am, wala nung 2013. Kasi yung last ko, tinanggal na talaga. Saka yung B-complex, ako po talaga nagtanggal. CBF na lang nung naaral ko yung B-complex. Saka yung Supreme Juice na parang vitamin C, wala na akong iniinom. So ngayon, kung i-evaluate mo yung sarili mo, Ma'am Del, yung health situation mo, kasi 13 years ka nang gumagamit ng ating Power Trio, di ba? Kumusta ka ngayon kaysa 13 years ago? Ay, mas maganda po ngayon. Kasi dati, pag napagod ako, masama ang loob ko, tapos basta yung mga labawal, inaatake po ako agad dati noon. Pero ngayon po, hindi na tulad dati. Tapos, okay lang na mapagod. Kaya lang, pag siyempre napagod, kailangan magpahinga. Pero hindi na ako inaatake na tulad dati na pag inatake talaga po ako. Ngayon, hindi na. Nakikita ko nga. Ako, mild lang. Oo, nakikita ko nga sa mga post mo, super active ka, deliver dito, deliver doon. Kasi po, kailangan ko talaga, hindi ko pwedeng tanggi. Pero pag mga malalayo, kung nakuha po ako sa Grab, mga lalayo, ganyan po. Opo. Tapos pag malapit, kung hindi kaya ni Pedro, siya na pag before and after ng work niya. Pero pag pinakapit ako, pag hindi ako pinla. Okay. Ganito, may tatanong ako sa iyo, Ma'am Del, ha? Kasi ngayon, ikaw ay natulungan, health, tapos sa kabuhayan. Nung ginawa mo yung mag-share, gawin ng negosyo ni Health Code International, anong pagbabago sa inyong buhay? Ginawa ko po yun, ma'am, yung maging nag-share ako na po ng kasi yung monthly ko na iniinom, hindi ko nakukunin sa sahod or kasi dati wala po magbili na doon. And ngayon po, kaya kung kaya doon sa mga reviews natin or either sa 118 ay nakakatuwa natin. Ay kung makailan ako, magiging 3 na po yung nagiging iniinom natin. Kaya 2.5 na power trio. Oo. Tapos yung mga products yung iba. Tapos yung income, nasusustain naman. Saka talagang as in meron. Isip naman ako mag-business utang lang talaga yun. Pero kinarinig ko din kayo ganun din. Pero ako ganun din po kasi tapos nag-ipon hanggang sa yung dumami na yung pwede ko. Pero yung sarap din po na yung may go-order ba, may bibili or ang hirap na static ako, wala ako static na nasan ko po yun. Nananalangin ako na sana wag muna kasi yes, oo. Kailangan magdagdag sa puhunan kasi padagdag ng padagdag yung nangangailangan ng ating product. Hello kay Ma'am She Felipe sa Calabarzon. O yan, power yan na leader natin. Actually sa atin, Ma'am Del, ha?
Kasi sa atin na gumaganda ang buhay natin dito sa Health Code International, pare-parehas yung experience natin na nag-join tayo dito, may mga health problem, minsan sakit sa katawan, sakit sa bulsa, di ba? Ang hirap pag nagsabay yung dalawang yon, talaga matindi. Pero sa yung sa sitwasyon natin, pag nagkita-kita tayo ng mga leaders ni Health Code, nakakatuwa yung yung ating mga kwento sa buhay natin, yung mga paghihirap natin no na akala natin wala nang pag-asa, 'di ba, sa mga sakit. Akala natin yung kabuhayan natin ganun na talaga, pero this time experience natin ng mga leaders ni Health Code International na akala ko nga nang nag-COVID, Ma'am Del, akala ko tataob tayo. Sabi ko, paano na? Paano na tayo? Babalik ba tayo sa naghihirap? Kasi maraming company ang nagsara, maraming nawala ng trabaho. Pero tayo, binlessed talaga tayo ni Lord. At dito pinatunayan ni Lord na ang product natin, ginagamit niya talaga. Akalain mo yan, marami nakagraduate sa maintenance, sa mga due for operation, na save natin. Pati sa COVID-19. Ay, grabe. Pero alam mo, ang taas ng positive dito sa Bicol. Ang taas po, hindi lang dyan sa Manila. At sa tanong ko, sabi ko, paano na tayo gagraduate sa COVID na yan? Mukhang ayaw na tayong tantanan. Pero sa mga natin sa mga listeners natin, sa mga followers natin, huwag tayong mapagod, sundin yung health protocol. Kasi kahit na, 'di ba, kahit na mabakunahan tayo, hindi guarantee na hindi tayo mahagip ng COVID-19. 'Di ba? Marami baga na nabakunahan ay oo. Ay, ang dami may trangkaso ngayon. Yes. Dapat alam nila yon. Dapat alam nila. Kaya sa mga listeners pa namin ngayon, oo, dapat alam ng bawat isa na kung kasi ngayon, di ba, usong-uso ngayon ang trangkaso. Marami akong naririnig na may trangkaso. Unang-una, dapat alam pa rin natin yung traditional way na pag-address ng trangkaso. Yung mga natutunan natin sa ating mga lolo, sa ating mga lola, sa mga ninuno natin, gawin pa rin natin po yun. That's very effective. Plus, dapat gumagamit sila ng power trio. Para if ever COVID man, yung nakahagip, hindi kayo matuluyan katulad ng mga nawala dito sa mundo. At saka mahirap ngayon na panahon na may mga pumunta ng hospital, hindi na tinanggap. 'Di ba? Nakakalungkot yung sitwasyon natin. Oo, Ma'am Del, wag tayong mapagod sa ginagawa natin, makatulong sa mga tao, tuloy-tuloy lang tayo. But of course, mag-ingat po. Kahit ako sobrang ingat-ingat din. Siyempre, lalo na senior citizen ako. O, di ba? Ako din po mag-iingat, lalo na hindi pa ako vaccinated. Hindi ka pa nabakunahan? Hindi pa ako nabakunahan. Pero nag-iingat talaga. O talagang as in yung... Oo. Ayun din. Oo, di ba? Opo. Di ba? Naka-ayon na. Ay, oo. Kailangan actually, swerte natin, Ma'am Del, kasi in-equip talaga tayo ng ating chairman, si Sir Edward Leong, na something na kailangan ngayong panahon. Kaya, hindi basta-basta tumaabo yung ating company, mas nakilala yung ating mga product. And of course, talaga sa ngayon, talaga, mas maraming nagtiwala sa atin. Kaya madalas talaga sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga product. Sabi ni Ma'am She, Madam, din po, madami daw pumanaw kasi mahal daw ang power trio. Ay nako, talaga Ma'am She. Nakakalungkot sila, opo. Pero pag ginamit nila, 15 ml lang po, kayang-kaya. Oh, yes, talaga. Nagsisimula pa lang. Oo. So, yan. Ang bilis ng oras, Ma'am Del. Salamat sa iyong pag-share. Huwag tayong mapagod. But of course, kahit na mag-ingat po tayo. Okay? Ingat-ingat kayo dyan sa area ninyo. God bless. Bye-bye po. Okay. Ayan. Akalain mo yan. Sinabihan na si Ma'am Del. Sinabihan ng doktor, lifetime ang gamutan. Nako, ang kasagutan pala is the CMD, CBF at ang ating
Supreme Juice. Oo. Sa mga distributor natin ay huwag tayong mapagod. Opo, ako minsan gasgas na yung aking boses. Saka i-explain sa mga tao, kailangan natin gawin ito. In so many ways, nakatulong tayo. Hindi man tayo nag-abot ng pera, hindi man natin sila inabutan ng Power Trio, at least yung information na mapapakinabangan nila, ng kanilang pamilya, ay malaman po nila. And hopefully, by tomorrow pala yung RBC night. Oo, sabi ko nga kay Ma'am Cathy, gawin nga natin na health symposium and product presentation. Kasi pwedeng i-share ninyo. Actually, it's via Zoom by tomorrow at 7 p.m. Yung mga stockists, you can invite yung mga prospect ninyo. Kahit hindi pa member, pwede po mag-attend at abangan sa via Zoom. Kasi ang gagawin namin actually, something na mapapakinabangan. Kasi product, yung knowledge is power. Pagsasabihin lang natin kasi na, eto, Power Trio, ito CMD, magaling yan sa'yo, matutulungan ka niyan. Kung hindi nila alam, ano ba talaga yung CMD? Ano ba talaga yung kayang gawin ng ating product? At bakit maraming gumagaling? Na kahit ang product natin isa food supplement, bakit maraming gumagaling? Sa amin po kasi nag-sink in na po yan sa amin. Mga listeners namin, nag-sink in yan sa amin. Kaya ako in my case, sabihin mo lang yung edad mo, karamdaman, alam ko yung gagawin. Kasi alam ko na, sa ulit-ulit ba naman namin na pag-attend ng mga presentation sa aming mga doctors, oo, natuto na po tayo. But we need to spread the good news sa dami ng may mga sakit ngayon, okay? Ulitin ko lang, hello kay Mr. Nelson Lacambra. Sa lahat ng mga nasa Facebook, sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, saan man kayong radyo, ha? Ang bilis ng oras natin. Dito na muna tayo. Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717. 0939-9040717. At dito sa, dyan sa area ng Camarines Norte, kasi 3 radio station po tayo dyan napapakinggan. Hanapin po HCIC Amri Center at Purok 5. Barangay Mother Lode near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giusel's Garden and Tourist Inn, sa corner Lapag Street and Mabini Street. Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Si Ma'am Susan Correa Abais, sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur, Paracale. Also, Nikki Dasco Store, Purok Yakal, Poblacion Norte, Paracale, and sa Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale. Of course, sa mga listeners po natin, hello sa aking batchmate, Ma'am Marlene Zoria. Kumusta na, Lynn? Oh, magkita-kits na tayo. Oo, di ba? So, sa mga listeners natin, we need distributors, we need retailers, join our group. Sa ngayon po, 17 years na po ang company namin. And good news, hindi tayo naapektuhan talaga actually. Ang naapektuhan lang ng COVID sa atin yung mga big events. Opo, pero yung ating mga transaction, yung ating everyday na mga pag-serve sa mga tao, andyan po yung ating mga center. And of course, we need distributors, we need retailer. Hindi namin kakayanin po ang market. We need to share to you people the business side of Health Code International. And good news yung mga in-embrace talaga, yung opportunity ni Health Code. Marami na ordinary people now earning extraordinary income. Okay? Gusto niyo bang ma-experience yun? O, diba? Ako super busy-busy lang. Pero, in-embrace ko na to. This is really a mission. Okay? Sa area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanawahan, Karamoan, Camsur, sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur,
sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City, Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atop, JC Marketing sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin po HCICMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. At sa area ng Sorsogon, ZMD Center at second floor, room 204, ACM Building Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Annabel, Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply. Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Porac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Bataliar, Salvacion, Malilipot, Albay. Second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. Of course, sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Bama, Nito, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 204, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket, Rowena Neo, Avon Outlet, Libianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Marejinki Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Sorsogon. Of course, sa area ng 3rd District of Albay, second floor, hanapin lang HCICMD Center at second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City. Yan po ang ating mga center. Yung iba sa susunod na natin dahil ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. And of course, sana dumating ang time mas maraming Bicolano, mas maraming distributor nationwide ang umasenso dito sa pag-share ng ating product. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Mama Lindawi. Bye-bye po sa inyong lahat.